ako, ginganan ko niya burikat, ginganan pa ko niya bahog bilak, kay ni ko na siya sa utin sa kumbana, baho ko bilak. Ya, ako kumbana, dili ko ganahan mo tupad na ako, kay nanimaho na ko kong bilak. Yang ako pong anak kawatan. Pag tsupa ko niya sa utin sa kumbana, baho ko duga. Baho ko kong bilak, ingon sa bayot. Ma'am, dugay na mo nga kanang. Kisakitan ko siya gibuhat na ako. Ma'am, dugay na mo kaaway. Kasing paman. Nga pwede man bilak. Uy, boys. Ganun sa kadagan pwede ninyong dulaan. Ganun among kasing-kasing paman. Nga pwede man bilak. Uy, boys. Ganun sa kadagan pwede ninyong dulaan. Ganun among kasing-kasing paman. Nga pwede man bilak. Una sinigali ang sitwasyon sini sa kapin isa ka oras nga paglubong sang disarait nga kabilya sa iya pa nagapalangurog na ang iya kaunuran sa pag-alalay sang iya lawas sanggin pamangkot kung ano ang iya katuyuan kung nga nagsabit ini sa kudal sang iban. Romel, anong tuyo mo ara kada? Sagdala ko. Anong tuyo mo ara kada? Pakita lang. Ano na pakita mo? Natigayon nga nakuha sa iya bulsa ang isa ka plastic sa alahas kag cash. Pangi sa paglagari sa mga pumuluyo sang kabilya sang gate. Diri kag natigayon na nga nasalbar ang nagapalangluya na nga kawatan. Di ba? Nakatulog na nga ako sa sobrang tagal. Paano mo nasabing mabilisan? Uka-uka eh. Ganit ka ba? Eh, hindi po. So hindi ikaw ang sumaksak. Linawin na natin, hindi ikaw ang sumaksak. Eh, paano ko naman aminin yun? So nagsinungaling ka na hindi ka ikaw. Nagsinungaling ako na ako yung sumaksak dahil nasasaktan na po ako. Tingnan mo. O yan, namamaga yung paa ko. Tingnan mo yung pugas ko. Oh, tingnan mo. Ngayon lang yung luluan. Ikaw sa sarili ko. Imbok. Yuko ka. Imbok. Ayan, di pa tapos. So ayun sugat-sugat pa. Yung patingin niya ko yan. So, yun di pa tapos. Gumamit? Oo. Bakit mo ba ang tanong eh? Dapat drug test mo na lang ako para masiguro mo.